ang paglaya ng 5 bilanggo. Kumusta ka na, Edsa? Tila kay aliwalas mo na. 2 buwan na rin pala ang dumaan mula nang muling maghabulan, magkagit-gitan at magkabanggaan ng mga sasakyan. Ikaw ang saksi sa dami ng pasahero na araw-araw na nagkakagulo, nagtatalo at wari nag-aagawan sa pwesto makasakay lang at makauwi na sa kanan. Ang mga handang mabunggo, makapagtinda lang ng chicharon, pugo at sigarilyo. Para silang mga bulang naglaho. Ang ingay na dati nakasanayan mo. Heto, ni busina ng jeep at barker na init ay wala. Wala na talaga sila mula nang mag-umpisa ang nakakahawang epidemya. Sa loob ng maraming taon mula nang malikha ka, ngayon lamang nakita ang tunay mong ganda, Edsa. Ngayon, ikaw na ay malaya sa traffic, polusyon at mga basura. Ipinamimigay tuwing may bagyo, talamak pa bagong eleksyon ka mo. Walang nakakaalam, walang ulat sa kasaysayan. Paano nga ba napasok sa lata ang kawawang isda? At balak pa yata magtiis kasama ang sarsa ng kamatis. Sardinas, sa iyong lata'y lumabas, kailangan ka ng sangkatauhan. Ang halaga mo sa bahay ay hindi na mapantayan, mapamega ka man, Youngstown, Ligo, 555, Unipac, o King Cup. Palayain ang sarili sa lata, pagkat ngayoy sandigan ka ng masa. Biblia, sa alikabok ay magpagpag na, oras na para lumabas, sa aparador na luma, may kalawang, at ang may-ari ay tila walang pakialam. Itinatagong katotohanan nasa iyo na kailangang malaman ng mga tao sa sanlibutang ito. Ikaw lamang ang makakapagpanatag sa puso't isip nilang may bagabag. Ipakilala mo ang tunay na Diyos na sa kanila'y nagmamahal ng lubos na namatay sa krus upang sa kasalanan sila'y matubos. Ipaalala mo ang kanyang mga pangako na kailan ba hindi mapapako pagkat siya na ang ipinako sa kabila ng kanyang pagiging banal at totoo. Ikaw ba, kumusta na? Nahinto sa trabaho at walang sweldo. Nasa bahay ka lang at tila nasa piitan. Ngunit hindi mo ba alam na malaya ka? Malaya kang makasama ang pamilya bagamat pinggan ang palagi mong hinahawakan. Sa dami, isipin mo na lang na hindi naka-arrange yan. Malaya ka sa pagod. Mas marami kang oras matulog, yun ikaw natutulog ka pa ba? O puro ka lang kay drama hanggang alas 5 ng umaga? Ba't hindi mo sulitin ang kalayaang mahirap kamtin? Subukan mong tignan ang positibo sa mundong puro negatibo. At makikita mo nga, mas masaya magpalipad ng saranggola kaysa mag-cellphone ka-chat ang wala ka namang pag-asa. Ang mga politiko na parang multo, nawawala, bumabalik, heto na naman. Ang tema tuwing malapit ng eleksyon, ang galing mong bola dahil pang mga basketballista. At kapag nawala ang komunikasyon, kasunod nito ay pagkawasak ng relasyon. At alam niyo ba na ang tunay na sukatan ng totoong pagmamahalan ay yung hindi mo siya mapuntahan at makamusta ng harapan, ngunit siya pa rin ang palagi mong pipiliing mahalin. Ang mga doktor sa pagamutan ay mga tao ring may iniingatan, buhay man ay mawala, huwag lang ang pamilya. At ang ospital ay hindi nila tahanan, ngunit pinipilit na tirhan. Ay, ligtas ka lang. At kaya naman pala nating mabuhay ng walang tsitsere pagkat prutas lang ay sapat na. Ang sariwang hangin ay nakakapanabik din. Salamat at polusyon ay pansamantalang yumaon. Ito ang mga katotohanang napagtanto at lumaya mula nang lumaganap ang epidemya. Ang EDSA, Sardinas, Biblia, ikaw at katotohanan, ang 5 bilanggo na ngayon ay malayan.